Maganda gamitin sa pang-araw-araw, all natural, nakakatulong makaalis sa amoy langsa, nag-iiwan ng mahalimuyak at napakabango. Dahil ang baking soda, deodorizer na rin to, kasama na rin ng vinegar na tumutulong mag-neutralize na nag-iiwan ng malinis. At kaaya-aya, higit sa lahat, napakaganda gamitin sa pang-araw-araw natin. Dalas sa kusina natin ang dumi, kaya kailangan natin tong panatilihing malinis. Sa simpleng sangkap, madalas nasa kusina rin natin ang kakailanganin. At dito sa baking soda, 1 tablespoon ang aking nilagay at pagkatapos yung suka, 60 ml po. At idinirekta ko nga lang tong ikinalat at pagkatapos hayaan kong ibababad. Pagkatapos ko ngang ibabad ng 15 minutes, hinayaan ko nga ito kumuha lamang ng lumang pangkuskus. At direkta lamang kuskusin yung gamit nating suka at yung baking soda. Tumutulong na rin tong magbigay kinang at kintab lalo sa stainless na ating lababo. Napakaganda rin ito dahil nakakatulong makaalis sa pinaka-stain kasama na rin ang sebo na naiiwan sa ating mga kinainan. Kasama ng langsang hinugasan na ayaw natin na nandyan lamang para na rin maprotektahan natin ang kalinisan dahil sa kusina ang madalas nating nandyan, lalo na rin sa madalas nating niluluto na nagiiwan ng makinang, makintab at malinis sa pinakalababo natin. Kahit sino'y magugustuhan to, napakasimple at nasa kusina natin madalas gamitin. Idinirekta ko ngang punasan ng basahan, sobrang kinang, kintab at napakalinis at napakaganda tignan. Nagdi-deodorize na rin to, nag-neutralize na nag-iiwan ng aroma at napakalinis sa ating kusina. Thanks for watching guys! Bye!